Moment of silence and let us feel the presence of our loving God in heaven this morning. The scripture says, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Gracious and loving Father, we thank you for this day. Salamat po, Panginoon, sa pagdiriwang ng aming araw ng kalayaan. At salamat na patunayan namin, Panginoon, ang inyong pong kabutihan sa aming bayan. And this morning, we come to you, Lord, with humility in our hearts, asking your divine guidance as we proceed to this program. And may your name be glorified. Thank you so much for what you have done in our nation. And we give you all the glory, honor, and praises. This we pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Thank you very much, Pastor. For the recital of Panunumpa sa Watawat ng Pilipinas, may I call on Police Lieutenant MacArthur Arthur, sir. Pagitaas ang kanang kamay. Itasaysayat na panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na nakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Pagibaba ang kanang kamay. Thank you very much, sir. To give us words of inspiration and also to do the reading of the OIC Chief PNP's message on Independence Day, let us hear from our officer in charge, Police Lieutenant Colonel Arnold Montesa. Sir. Una sa lahat, lugod kong binabati ang ating mga bisita ngayon from LGU, Kagawad Aldrin Soriano. Magandang umaga, sir. Sa ating pastor, Pastor Sante, ating kasamaan sa Bureau of Fire Protection, Fire Inspector, headed by Fire Inspector Madipag, and to the Municipal Police Station personnel, ang ating Deputy Police Major Gilbert Ferrer, Lieutenant Mananayo, and Lieutenant Natong. So, na pulong-pulong po tayo ngayong araw para i-celebrate ang ika-124th ang Independence Day natin. So, I wish to convey yung message po ng ating OIC, PNP Chief, Philippine National Police na si Police Teniente General Vicente Dupa Danao Jr. And I quote, "Mabuhay, isang ligtas at mapayapang pagbati para sa ika-124 na taon ng kalayaan ng Republika ng Pilipinas ang aking itinapaabot sa buong pwersa ng kapulisan at sa iba't ibang panig ng bansa. Saksi ang sambayanang Pilipino sa giting, sipag at sakripisyo ng kapulisan. Pinamalas natin ang isang pusong makabayan sa pamamagitan ng pagtupad sa ating sinumpang tungkulin na pagsilbihan, protektahan at pangalagaan ang ating mga mamamayan. Nagbigay tayo ng isang serbisyong tama, pulis na may takot sa Diyos, tapat sa kanyang panunungkulan, pulis na may tapang sa mga lumalabag sa batas, at pulis na may malasakit sa buong sambayanang Pilipino. Ibinamalas natin sa ating mga kababayan ang kadakilaan ng mga pulis bilang mga frontliners at tagapangalaga ng seguridad at kalayaan. Kapag panggumpayan na rin natin
na magkaroon ng mapayapa at malayang halalan para sa liderato ng ating bansa. Sa araw ng kalayaan, binabati ko ang mga magigiting na pulis at sa mga miyembro ng Bureau of Fire Protection na siyang nagbantay sa polling precincts, ang mga pulis na patuloy na lumalaban sa pandemya at iba't ibang uri ng kriminalidad. Nararapat na patuloy nating gampanan ang ating tungkulin at maging kaakibat ng pamahalaan sa pagtahab ng isang maunlad at progresibong Pilipinas. Ang kagitingan at kadakilaan ng ating ipinakita sa araw-araw nating paglilingkod sa taong bayan na nagdadala ng karangalan sa ating ahensya ay hindi kailanman matutumbasan ng anumang material na bagay. Ang pagtitiwala at pagpapasalamat ng taong bayan sa kanilang pambansang kapulisan ang ating pinakamalaking tagumpay. Ngayon, kasama sa mga ginugunita natin, hindi lamang ang mga kilalang bayani, kundi pati ang mga kasamahan nating nagsilbing haligi ng kalayaan. Sila, ang mga kapwa-pulis natin na nagbuwis ng buhay sa gitna ng laban at panganib na dala ng pandemya, kriminalidad at giyera. Sila ang matatawag nating mga bayani ng makabagong panahon. Bigyan natin sila ng pagkilala, pasasalamat at pagpupugay. Nananalig ako sa tulong ng buong may kapal ay sabay-sabay nating malalampasan ang krisis na ating kinakaharap sa ngayon. Sa diwa at ngalan ng pambansang pagkakaisa, muli nating itaas ng buong dangal at karangalan ang watawat ng Pilipinas. Kasabay ang pagsasapuso ng tunay na diwa ng kalayaan. Mabuhay ang pambansang pulisya ng Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Maraming salamat po, sir. Moving on, may we request or may we also hear the message of one of our Councilor-elect, Honorable Alvin Osoriano, sir. Thank you, ma'am. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapwa ko lingkod bayan sa ating PNP and BFP at sa lahat ng mga bisita na narito. Sa ngalan po ng lokal na pamahalaang bayan ng Mangaldan, sa pamumuno po ni Mayor Marilyn de Guzman Lambino at ni Vice Mayor Attorney Jojo Sordilla Jr., isang mainit at maalab na pagbati po ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Isa pong mahalaga ang araw na ito dahil hindi lang po ginugunita yung kalayaan na nakamit natin 124 na taon na po nakakaraan, kundi patuloy po ang ating paglaban para sa ating kalayaan. Iba man po yung kahulugan ng kalayaan na ninanais natin ngayon, dahil isa na po dyan yung kalayaan mula sa pandemya, ay yung kalayaan din po para sa isang ligtas at mapayapang Pilipinas. At kaisa nyo po ang LGU Mangaldan sa pagkamit at paglaban sa kalayaan na ito. At sa ngalan po ng Sangguniang Bayan din po, makakaasa po kayo sa suporta ng Sanggunian sa mga susunod na taon na paglilingkod po ng inyong mga lingkod bayan. At yun lamang po yung mensahe ko. Nais ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito para pasalamatan po ang naging serbisyo po ninyo noong nakarang halalan. Congratulations po and thank you for your dedication and service. And ayun, sana po magpatuloy pa po ang inyong magandang serbisyo para sa bayan. Muli, magandang umaga po. Salamat. Maraming salamat po, sir. Moving on to the final part of our program, may we request Honorable Alvin Osoriano, sir, and Police Lieutenant Colonel Armand Montesa, sir, Fire Inspector Virgil Mongitek, sir, and Pastor Rodrigo Santos to be the reporting. Good! Ha! Alam.
Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngunit di na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago na. Kita tadi nak lawan tau luyo.
Kami ka mabinisa, pag kami magagana sa. Weekly ako data ko ani mga. Pigara? Weekly ako data ko. Balik kasi pag kami magagana ka.